ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Kapag may pagmamahal, meron ding respeto. Hindi pwedeng isa lamang at hindi sapat na mahalang natin ang isang tao kung binabastos naman natin ito. Ikaw kabarangay, marunong ka bang rumespeto? Dear Papa Dudut, ang sabi nila pag mahal mo ang isang tao ay natatanga ka. Yun bang kahit na winawagayway na sa iyo ang pulang bandera ay binabaliwala mo yon sa pag-aakalang simbolo pa rin yon ng pag-ibig? Nakakatawa na noong una ay hindi ako naniniwala doon hanggang sa ako na mismo ang nakaranas. Pero siguro ay gano'n naman talaga, Papa Dudut. Hindi mo ito maiiwasan lalo na at nagmamahal ka. Pero importante ay hindi mo rin po ito hinahayaan. At yan ang mga natutuhan ko sa buhay pag-ibig ko na gusto kong ibahagi sa inyo, Papa Dudut. At bago ko ipagpatuloy ang aking istorya ay pabati muna ng isang magandang tanghali sa lahat ng mga kabarangay na tulad kong avid listener ng Barangay Love Stories. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Nessa, 32 years old at taga Quezon City. Pero nasa Hala-Hala Rizal ako ngayon dahil nagbabakasyon ako sa bahay ng nanay ko habang sinusulat ang storya ko. Na-stress kasi ako sa mga nangyari noong mga nakaraang buwan, kaya naman naisip kong mag-relax muna sa lugar namin. Makipagbanding sa pamilya ko at lumanghap ng sariwang hangin. Bata pa lamang, independent na talaga ako. Madiskarte at mataas ang pangarap ko sa aking sarili. Gusto kong magpayaman kasi never kong naranasan na magkaroon ng maluwang pamumuhay ang pamilya namin. Oo, may tinitirhang kaming bahay at hindi naman nagugutom, pero sapat lang ang kinikita ng tatay ko bilang tricycle driver para sa pang-araw-araw naming pagkain at gastusin sa bahay. Kaya nga nagsikap ako ng husto para maabot ko ang mga pangarap ko. At nagbunga naman yon noong magsimula ang career ko bilang virtual assistant. Dahil masinop naman ako sa pera ay nakapag-ipon ako ng pambili ng kauna-unahan kong condo unit sa Quezon City. Bilang batang laki sa probinsya, minsan ko ring pinangarap na mamuhay sa syudad. Kaya nga noong nagkaroon na ako ng kakayahan ay tinupad ko na ang pangarap na yon. Pero syempre hindi ko kinalimutang tulungan ang mga magulang ko. Binigyan ko sila ng negosyong bigasan at binilhan ng bagong tricycle si tatay. Pinag-aral ko rin ang dalaw ko pang nakababatang kapatid na noong kapwa makagraduate na ay tumulong na rin sa akin para maipaayos namin ang bahay ng aming mga magulang. Marami pa akong pangarap na unti-unti kong tinutupad pero masasabi kong meron talagang bagay na bigla na lamang darating sa iyo. Yun bang hindi mo plinano at iniling pero masasabi mo ang kailangan mo rin pala. At yun nga ay ang nagka-boyfriend ako. Si Art na nagtatrabaho bilang sales representative sa isang sikat na brand ng cellphone sa mall. Nakilala ko siya early this year around February. Mabait po si Art, maginoo kaya nagustuhan ko siya. At maasikaso noong bumili ako ng cellphone sa stall nila. Masasabi ko na doon kami nagsimulang magkapalagayan ng loob. Niligawan niya ako at naging kami tapos niyaya ko siyang tumira sa unit ko makaraan ng 2 linggo dahil pinalayas na siya sa apartment niya ng mga panahong yon. Naging maayos naman ang pagsasama namin sa loob ng 3 buwan bago niya inopen up ang tungkol sa pagluwas ng nakababata niyang kapatid na si Elaine Papa Dudut. Good morning sa pinakamagandang babae sa buhay ko. Mwah! Babe, ano ba? Anong ano ba? Babe, tirik na yung araw oh. Tanghali na pero sarap pa rin ang tulog mo dyan. Paano hindi mapapasarap yung tulog ko? Pinagod mo ko kagabi.
Pero hindi ako nagrereklamo. Akala ko nagrereklamo ka eh. Tampo na sana ako. Ay naku, ito talagang big baby ko, napaka-arte. Alam ko naman na napagod kita kagabi. Kaya nga para makabawi, pinagluto kita ng masarap na almusal. Yung paborito mo. Sige nga, ano yung paborito ko? Garlic rice, daing na bangos, at tapa. Pinaghiwa na rin kita ng kamatis na may itlog na maalat. At nag-brew na rin ako ng black coffee. Isasali na lang sa tasa pag kumain ka na. Naks naman, para akong biglang nagutom Ang sarap naman ng mga hinanda mo. Masarap talaga yun. Kaya ano pang hinihintay mo? Bangon na. Mamaya na. Dito muna tayo sa kama kahit saglit lang. Anong gusto mong gawin natin sa kama, ha? Mahiga muna. Akala ko may iba ka pang plano eh. Ikaw talaga puro kakalokohan. Biro lang naman, babe. Ay, oo nga pala. Meron pala akong sasabihin sa'yo. Ano yun? Nahihiya nga ako pero wala na kasi akong pwede mapakiusapan kundi ikaw lang. Huwag ka na mahiya. Sabihin mo na para matulungan kita. Si Elaine, yung bunsong kapatid namin, Oh, anong tungkol sa kanya? nakakuha siya ng scholarship sa isang university dito. Talaga? Ang galing naman! Oo nga eh. Sa amin talaga magkakapatid, si Elaine yung masasabi kong may utak. Kaya nga sobrang proud na proud kami na naging scholar siya. Lahat naman kayo may utak kaya huwag kang magsalita ng ganyan. Salamat babe. Pero doon na nga papasok yung sinasabi ko sa'yo na gusto kong pakiusapan. Wala pa kasi akong naiipon pang down sa dorm ni Elaine na titirhan niya rito dahil lahat ng sweldo ko na ipadala ko na sa amin. Makikiusap sana ako kung pwede dito muna siya tumuloy sa kondo mo kasama natin. Kahit 2 linggo lang. Pag-iipunan ko lang yung pambayad sa dorm niya. Ha? Sige na, pumayag ka na. Mabait naman yung kapatid ko eh. Masipag kaya hindi ka mahihirapan sa kanya. Tsaka 2 linggo lang naman. Hindi mo na ako magpapadala kay nanay pag sahod ko. Ipambabayad ko muna sa dorm ni Elaine. Okay, sige. Wala namang kaso sa akin kasi kapatid mo naman yun. Tsaka may space pa naman dito na pwede niyang tulugan. Salamat babe. Hulog ka talaga ng langit sa aming magkapatid. Kaya mahal na mahal kita eh. Nako, nambola pa. Hindi yun pambobola no? Oo na. Baka humaba na naman yung nguso mo at magtampo ka na naman dyan. Mabuti pa, buhati mo na lang ako papunta sa mesa. Kunwari, baby mo raw ako. Hindi kunwari. Kasi para sa akin, baby talaga kita. Halika na, dali. Kakargahin na kita. Papadudot na sa malayo ang pamilya ni Art, tubong Aurora sila at sila lang ang nasa Maynila para magtrabaho. Katulad ko ay mataas din ang pangarap ni Art. Ayaw niyang magtrabaho sa probinsya nila kaya mas pinili niyang makipagsapalaran sa lungsod. College undergraduate siya pero hindi yun naging hadlang para magsumikap siya sa buhay. Marami na rin siyang pinasukang trabaho at nakatulong na rin siya sa pamilya niya na nasa probinsya pero hindi pa rin maiwasang magipit. Dahil nga 7 silang magkakapatid at siya lang ang inaasahan ng parents niya na magpaaral sa mga ito. Kaya nga naaawa ko kay Art at inalok ko na siyang makipag-live-in sa akin noong palalayasin na siya sa apartment niya. 18 years old lamang si Elaine nang lumuwas pa Maynila at pansamantalang tumuloy sa condo unit ko. 1 bedroom unit lamang ang tinutuluyan namin kaya sa living room area natutulog si Elaine. Nagkasundo naman kami ni Art na gano'n ang magiging setup at nabigyan niya naman si Elaine ng abiso. Maluwag naman yung living area ng kondo ko at maganda ang sofa. Kaya kumpiyansa akong magiging komportable si Elaine doon. Masaya naman ako at bukal sa loob ko na patirahin pansamantala sa bahay ko ang nakababatang kapatid ng boyfriend ko dahil para sa akin ay pamilya na ang turing ko sa kanya. Bukod doon ay excited ako at kabado na rin dahil siya pa lang ang kauna-unahang pamilya ni Art na makikilala ko. Hindi pa kasi kami nakakauwi sa Aurora para makilala ang kanila. Masyado kasing busy ang schedule ng boyfriend ko at bukod doon, nahihiya naman siyang umuwi sa kanila na saktong pera lamang ang dala dahil paniguradong hihiritan siya ng mga kamag-anak niya. Kaya naging naipagpapaliban ang plano niyang pagpapakilala sa akin sa personal sa mga magulang niya. Kaya nga ang saya ko dahil sa wakas ay makikilala ko na si Elaine
Isang linggo na namin siyang kasama sa kondo noong may matuklasan ako. Naku naman, hindi pala magaling tong kasama natin. Sa susunod, wag na siyang isali ha. Pabuhat eh. Ay, ano ba yan? Wag ka nga dyan sabi, mapapatay ka. Naku, ang hina mo naman umintindi. Elaine? Ano ba yun? Ano ba yun? Kita mo namang busy ako, di ba? Naglalaro ako ng online games tapos istorbo ka. Titigilan mo yan o papatayin ko yung internet connection ko? O ayan, tinigilan ko na. Ano ba kasi yun, te? Mabuti naman naalala mo pa akong tawaging ate matapos mo akong bastusin kanina. Hindi naman kita binastos ah. Sinasabi ko lang naman sa'yo na naglalaro ako. Anong masama dun? Wala namang masama doon pero ang ingay mo. Nakakarindi ka na. Kita mo naman nagtatrabaho ko, 'di ba? Pati pala pag-iingay sa bahay na to, bawal rin. KJ mo naman. Hindi ako KJ, okay? Pinagsasabihan lang kita kasi nakakastorbo ka na. Yun. Paano naman ako makaka-istorbo? Soundproof naman yung kwarto mo. Anong soundproof? Kanino mo naman yan nalaman? Kanino pa ba? E di kay Kuya Art. Huwag mong sabihin na hindi yun totoo. Hindi naman talaga totoo. At hindi ko rin naman sinabi yun. Ay, yan talagang kuya mo kung ano-anong sinasabi sa'yo tapos ikaw naman pinaniniwalaan mo agad. Malamang, kuya ko yun. Ano sabi mo? Sabi ko, kuya ko yun. Malamang paniniwalaan ko siya. Alam ko. Pero bakit ganyan ka sumagot sa akin? Ano bang mali sa pagsagot ko? Tinatanong mo ko, di ba? Oo nga, pero napakabastos mo namang sumagot sa akin. Hindi ko yakta binabastos. Baka imagination mo lang yan. Alam kong imagination sa hindi, kaya wag mo ako sasabihan ng ganyan. Baka nakakalimutan mo mas matanda ako sa'yo, kaya dapat mo akong irespeto. Hindi ko naman po nakakalimutan na mas matanda kayo sa akin. In fact, ate nga ang tawag ko sa inyo, di ba? Kayo nga ang hindi marunong rumispeto. Kasi plano nyo pa akong patayan ng internet connection, kita nyong naglalaro ako. At ako pa pala ngayon ang walang respeto? Sino pa nga ba? Alangan namang yung security guard ng building na to. Sumusobra ka na talaga. Hindi na ako natutuwa sa pag-uugali mo. Hindi na rin naman ako natutuwa sa ugali mo, no? Hindi porke ikaw ang may-ari ng condo unit na to, magre-reyna-reynahan ka na. Tapos sinaaway mo pa ako? Sige ka, makakarating kay Kuya Art tong ginagawa mo. Siguradong magagalit yon pag nalaman niya ang sumbong ko. Mabuti pa, lalabas muna ako. Katamad kang kasama rito. Daming bawal, akala mo kung sino. Che? Papadudot yon ang unang beses na punahin ko si Elaine pero hindi yon ang huli. Naulit pa yon ng maraming beses dahil parang hindi naman niya naiintindihan ang mga sinasabi ko sa kanya. Parang ang siste pasok sa kanang tenga, labas naman sa kaliwa. Aaminin kong habang tumatagal ay medyo naiinis na ako sa ugali niya. Alam ko naman na lahat ng tao ay may attitude pero ibang klase ang asal ng kapatid ng boyfriend ko. Pero dahil nga kapatid siya ni Art ay pinagpapasensyahan ko na lamang siya sa abot ng aking makakaya. Bukod doon ay kilala naman akong maunawain ng pamilya ko. Inisip ko na baka ako lang talagang may problema sa amin. Dahil sa madalas kong pagpuna sa kanya, baka hindi naman tama na lagi kong nakikita ang mga mali niya. Kahit paano ay tumutulong naman siya sa paglilinis sa condo unit ko. Tulad ng paghuhugas ng pinggan at pagba-vacuum ng sahig. Kaya lang ay madalang lamang yon at mabibilang lamang sa mga daliri ko sa kamay. Pero ang pagkakalat niya, pag-iingay at pagiging otosera ang hindi ko na talaga mabilang. Bagay na nakadagdag lamang papadudot sa pagod at stress ko sa trabaho. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, ang usapan naming 2 linggong pananatili ni Elaine sa condo unit ko ay umabot na po ng 1 buwan.
Pumasok na siya noon sa university pero hindi pa rin siya nakakalipat sa dorm niya. At ayon nga sa boyfriend ko ay na-short daw sila ng budget nung nagkasakit naman ang tatay nila. Kaya pinadala niya ang pera na nakalaan sa pagpapadorm ng kapatid niya. Inunawa ko yon at nag-offer pa nga ako ng extra money para tulong sa mga gastusin nila sa bahay. Bagay na hindi na rin tinanggihan pa ni Art. Umasa ako na sa mga susunod na linggo ay makakabukod na rin ang kapatid niya dahil hindi ko na ito kayang pakisamahan pa. Hindi kasi talaga marunong makisama si Elaine. Lalo na sa akin at ewan ko ba pero pakiramdam ko ay may lihim siyang galit sa akin. Kasi kapag nag-initiate ako ng bonding para naman maging close kami, lagi siyang umiiwas. At kapag nagkwekwentuhan sila ng kuya niya at gusto kong sumali, ay umaalis siya at iniiwan kaming dalawa. Katwiran ni Art ay baka raw nahihiya sa akin ang kapatid niya. Pero sa isip ko ay para namang imposible kasi kapag kami lang dalawa, ang magkasama ay ginagawa niya ang gusto niya na para bang hindi marunong mahiya sa akin up to the point na nakakaabala na siya. Kaya nga naisip ko na lamang na disiplinahin siya at tumayong ate niya. Total ay may mga nakababata rin naman akong kapatid. Hindi nga nagtagal ay nakarating ngayon sa kalaman ni Art, Papa Dudut. Babe, pwede ba kitang kausapin? Tungkol saan? Nabanggit kasi niya na ang sungit-sungit mo raw sa kanya. Lagi mo siyang tinatarayan kapag kakausapin ka lang niya. Katwiran mo raw pagod ka sa trabaho o di kaya busy kang tao. Sabi niya magtatanong lang naman siya kung saan nakalagay yung mga gamit na kailangan niya para makapaglinis. Ha? Sinabi niya yon? Oo, tapos sabi niya pinagbabantaan mo raw siya na puputulan ng internet connection. Kailangan nga niya yun pag nag-aaral siya. Basta, marami pa siyang sinabi na kinasasama ko ng loob sa'yo. Kaya nga kinakausap kita ngayon. Sandali ah. Bago sumama yung loob mo, sana tinanong mo muna ako kung totoo yung mga sumbong sa'yo ng kapatid mo. Kasi wala sa mga sinabi mo yung totoo, Art. Pero kilala ko yung kapatid ko. Hindi siya marunong magsinungaling. Kilala mo nga ba talaga? Baka naman nagbabait-baitan lang siya sa harap mo pero pag ako na yung kasama niya, puro kamalditahan ang pinapakita niya. Mag-ingat ka sa sinasabi mo tungkol kay Elaine. Kapatid ko pa rin yung pinag-uusapan natin dito. Ano bang sinabi ko? Ikaw yung matanda, kaya ikaw dapat ang umunawa. Inuunawa ko yung kapatid mo kahit na may pagkamaldita at spoiled yan ah. Hindi maldita at spoiled ng kapatid ko. Magalang si Elaine, masunurin at hindi pala sagot. Ay talaga lang ah. Kasi hindi naman niya yan sa akin magawa-gawa. Hindi ko na nga lang sa'yo sinasabi yung mga kamalditahan niya sa akin tapos malalaman ko kung ano-ano pala yung sinumbong niya sa'yo. Ikaw naman paniwalang paniwala. Siyempre, kapatid… Alam ko naman na kapatid mo siya, hindi mo na kailangang ipamukha sa akin. Ang kinakasama ng loob ko rito, yung sinabi mong masama ang loob mo sa akin sa mga sumbong ng kapatid mo na wala namang katotohanan. Lakas pa ng loob mong pagsabihan ako na porke ako yung mas matanda, ako dapat ang umunawa. Kung may nagawa man si Elaine na hindi mo gusto, pagpasensyahan mo na lang, babe. Huwag mo akong matawag-tawag na babe ah, naiinis ako sa'yo, Art. Tsaka, ano nga ulit yun? Pagpasensyahan? Inunawa ko na nga yung kapatid mo, ibig sabihin, kasama na rin dun yung pagpapasensya. Pero ano tong nalaman ko? Nagsumbong na nga siya sa'yo, gumawa pa ng kwento na puro naman mali-mali. Intensyon yata talaga niya na pag-awayin tayo eh. Hindi naman sa ganon. Hayaan mo, kakausapin ko si Elaine. Pipilitin ko siya magsabi ng totoo. Pero nakikiusap ako sa'yo na huwag ka naman maging masyadong mahigpit sa kapatid ko. Napapansin ko kasi parang ina-apply mo sa kanya yung pagiging ate mo sa mga kapatid mo. Hindi ka naman niya talaga ate. Wow! Ako pa talaga ngayon yung pinapalabas mong may mali rito? Hindi nga, babe. Ang akin lang… Huwag mo sabi akong tawaging babe! Yan kasi hirap sa ugali mo eh. Inuuna mo pang magalit kaysa intindi ng sitwasyon. Paano ko iintindihin ang sitwasyon? Una palang dehado na ako. Mismong pamamahay ko parang wala akong karapatang mag-set ng rules kasi gusto mo pabor lahat dyan sa kapatid mo. Huwag naman tayo umabot sa puntong pati pagtira namin dito sinusumbat mo na. Hindi tayo aabot dun kung maayos lang sana kayo makisama sa bahay. Tsaka, kilala mo ko, hindi ako ganong klase ng tao pero punong-puno na ako tapos dinagdagan mo pa talaga.
Papadudot, hindi ko lubos akalain na ako pa ang mali dahil sa pagdidisiplina ko sa kapatid ng kinakasama ko. At kahit na anong paliwanag ko kay Art ay tila sarado na ang utak niya dahil para sa kanya ay inaway ko raw si Elaine. Doon ako nagalit at nag-isip na baka ibang klaseng sumbong naman ang sinabi niya sa kapatid niya. Pero ang kinakasama ng loob ko ay pinaniwalaan naman niya yon. Sa lagay ay parang hindi naman niya ako kilala. At ako pa talaga ang lumalabas na kontrabida. Hindi nagtagal ay nagulat ako nang makatanggap ako ng tawag sa messenger mula sa nanay nila Art at Elaine. Hindi ko man sila nakikita ng personal pero alam naman nila ang Facebook at messenger account ko. Sa totoo lang ay hindi ko inaasahan ang tawag na yon pero mas lalo akong nagulat. At hindi inaasahan na sesermonan ako ng nanay niya dahil nakarating na rin sa kalaman nito ang pagdidisiplina ko sa bunsong anak nila. Kung ano-anong mga masasakit na salita ang sinabi ng nanay ni Art sa akin katulad ng wala raw akong karapatan na pagalitan ng anak niya dahil hindi ko raw ito kaano-ano. Nayak na nga lang ako nang matapos ang tawag na yon. Pagkatapos, paglabas ko sa kwarto ay nakita kong ngingisi-ngisi sa akin si Elaine na para bang alam niya mga nangyari. Mabilis na lumipas ang 3 araw mula nang sermonan ako ng nanay nila Art. Maghapon akong nasa labas noon dahil nakipagkita ako sa mga kaibigan ko para magpahupa ng galit at nang umuwi ako, pasado 8:00 ng gabi ay ganoon na lamang ang gulat ko nang madatnang kong makalat ang iniwanan kong malinis na condo unit. Sandali! Bakit ganito naman kakalat tong kondo ko? Ano nangyari rito? Bakit ang daming paper cups, junk food, at mga lahatan ng alak? Uy, Ate Nessa. Nandiyan ka pala. Lasing ka ba? Di naman. Anong hindi naman lasing ka eh? Tingnan mo, ang pula-pula ng pisngi mo. Oo nga, pero hindi naman ako masyadong lasing. Siguro, konti lang. Nakainom lang, ganun. Ganon na rin yun, no? Hindi ako pinanganak kahapon. Ba't bang sungit mo? Siguro hindi ka pinagbigyan ng Kuya Art ko kagabi, no? Pwede ba, Elaine? Tigilan mo nga yung ganyang klase ng pananalita. Bakit? Ano bang mali dun? Pare-pareho na rin naman tayong matatanda rito. Mas matanda pa rin ako sa'yo kaya wag mo akong bastusin. Di naman kita binabastos. Masyado ka lang malisyosa. Maiba tayo. Yang mga kalat na yan, kagagawan mo ba yan? Oo. Ibig sabihin uminom ka rito sa kondo ko? Oo ulit. Pero bakit ang daming lata naman yan? Tsaka marami ring junk food ah. Naubos mo ba lahat yan? Akala ko pa naman matalino ka, Ate Nessa. Pero bakit hindi mo naisip na hindi ko yan kayang ubusin mag-isa? Siyempre may mga kasama akong uminom at kumain yan, no? Hindi mo ba sila nakasalubong? Kaalis lang nila. Mga kaklase ko sila. Nagsama ka ng ibang tao sa pamamahay ko? Oo. Masama ba? Masamang masama dahil unang-una hindi ko alam. Ikalawa, uminom pa kayo rito at panghuli nag-iwan pa kayo ng kalat. Lilinisin ko na lang yan pag medyo nawala na yung hilo ko. Alam mo, ikaw sumusobra ka na talaga. Bakit ka ba nagagalit dyan? Wala namang ninakaw sa kondo mo ah. Wala naman daw valuable na gamit dito. Kaya siguro kahit totoong magnanakaw wala ring pag-iinteresan. Ang kapal naman ang mukha mong sabihin yan. Nagsasabi lang ako ng totoo. Ano bang ingay yun? Dinig na dinig yata kayo hanggang ground floor dahil sa taas ng boses nyo eh. Correction. Si Ate Nessa lang ang sumisigaw, hindi ako. Babe, kaya ako. Ano ba kasing problema mo, Neza? Kayo ng kapatid mong spoiled brat ang problema ko. Ano na naman ba kasing ginawa namin sa'yo? Nakuha mo pa magtanong? Nandito ka naman pala pero hindi mo man lang sa akin pinaalam na magsasama pala
pala ng mga kaklase ang kapatid mo at mag-iinuman pa sa kondo ko? Alam mo naman na ayaw ko nagpapapasok ng kung sino-sino rito sa bahay ko, di ba? Tatawagan na nga sana kita. Kaso kabilin-bilinan mo sa akin na wag kong istorbohin yung bonding yun ng mga kaibigan mo. Sinusunod ko lang yung sinabi mo. Sinabi mo naman pala na huwag kang tawagan tapos ngayon nagagalit ka dyan. Pero sana naisip niyo man lang na ako pa rin yung may-ari ng bahay na to. Hindi naman namin nakakalimutan yun. Oo nga. Saka sinabi ko na sa kanya kuya na wala namang nawala rito sa kondo niya. Kaya hindi niya kailangan mag-react ng ganyan. Ayun naman pala. Masyado kang OA, Neza. Maliit na bagay pinalalaki mo pa. Ah, ganon? Ako pa talagang OA? Sige, linisin niyo yung kalat na yan Tapos huwag kang papasok sa kwarto natin. Diyan ka sa sala matulog, lintik ka. Papadudot awang-awa ako sa sarili ko matapos pagtulungan ng magkapatid. Ang kapal ng mukha nila na pagsalitaan ako ng mga masasakit samantalang nakikitira lamang sila sa pamamahay ko. Ako pa naman yung klase ng tao na hindi ugaling magbilang ng tulong o manumbat ng mga nagawa pero punong-puno na ako ng mga panahong yon. Idagdag mo pa na nagkampihan sila ng pamilya nila at pinapalabas na ako talaga ang may pagkukulang at may kasalanan. Bukod doon ay sobrang disappointed ako kay Art dahil simulat sa pool ay hindi na niya ako kinampihan. Laging si Elaine na lamang ang iniintindi niya kasi raw ay mas bata sa akin ang kapatid niya. Hindi ko nga yata narinig na dinidisiplina niya ito kaya lalong nagiging maldita ang luka-luka. Doon ako nakaramdam ng pagsisisi na pumayag akong patirahin ang kapatid niya sa condo unit ko. Nagmagandang loob lang naman ako pero bakit parang hindi naman yata maganda? Ang sukli sa akin at nakaka-stress talaga, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, ilang araw kong hindi kinibo si Art dahil sa pagtatalo naming yon. Lalo tuloy silang naging close ng kapatid niya at malimit ko silang naabutang nagbabanding nang hindi ako kasali. Nagluluto rin sila ng pagkain sa kusina ko gamit ang mga sangkap na pinamili ko pero para sa kanila lang, Papa Dudut. Hindi nila ako sinasali kasi baka raw hindi ko kainin ang niluto nila. Bagay na hindi ko maisip kung paano nila nasabi hindi naman ako maarte o pihikan sa pagkain. Bukod doon, Papa Dudut, ay si Elaine na lamang ang laging pinasasalubungan ni Art sa tuwing sumusweldo siya. Katwiran niya ay may pera naman daw ako na pambili ng cravings at mga bagay na gusto ko. Kaya kapatid na lamang niya ang ine-spoil niya. Doon na talaga kumulo ang dugo ko dahil hindi na tama ang pinararamdam sa akin ng boyfriend ko. Ewan ko kung paano niya ako natitiis ng ganon habang patuloy pa rin silang nakikitira sa kondo ko. Nakikigamit ng mga appliances, nakikiconnect sa wifi, nakikiluto at nakikikain ng mga pagkain ko. Uulitin ko, hindi ako mapagbilang na tao, lalo na sa mga naitutulong ko pero nang dahil sa kanilang magkapatid ay natuto akong magbilang. Isang araw ay meron na namang ginawa ang kapatid ng boyfriend ko. Sa akin dito sa Facebook mo tungkol sa kung paano kita tratuhin sa pamamahay ko? Oo, bakit? May reklamo ka? Totoo naman lahat ng sinabi ko dyan. Oo, Kuya may Art! reklamo ko kasi ang Kuya kapal Art! ng pagbumukha mo. Si Ate Nessa, oh! Anong nangyayari dito? Yan kasing girlfriend mo, sinisigawan ako. Wala naman akong ginagawa rito. Nananahimik lang ako habang nagsiselfone. Ano ba kasing problema mo sa kapatid ko, Neza? Tulad ng inaasahan, kinampihan mo na naman yung magaling mong kapatid nang hindi man lang inaalam kung ano ang totoong nangyari. Kahit na ano pang nangyari, wala ka pa rin karapatan sigawan si Elaine. May karapatan ako dahil akong agrabyado rito. Nakita mo ba tong pinost ng magaling mong
kapatid sa Facebook niya? Kasi kung hindi pa, ayan, tingnan mo. Akin na nga, patingin. Wala naman ako sinabing masama dyan, kuya. Nagsabi lang ako ng totoo. Walang totoo sa lahat ng sinabi mo dyan. Sandali lang, okay? Pwede bang pag-usapan muna natin to? Ano pa bang pag-uusapan natin? Halatang naninirang puri ang kapatid mo, Art. Sabi niya nagsasabi lang daw siya ng totoo. Nasa talampakan ba yung utak mo? O sadyang wala ka nang natitirang respeto sa akin? Oo, magkapatid kayo pero girlfriend mo ko. Para namang hindi mo ko kilala kung basta-basta ka nalang maniniwala sa kanya. Kaya nga pag-usapan muna natin to, pwede? Huwag ka naman basta-basta nagsasalita ng ganyan sa kapatid ko. Ano gusto mo? Magpasalamat pa ako sa kapatid mo kasi pinost niya ako sa Facebook at kung ano-ano pang masasakit na salita ang sinabi niya. Alam mo, dapat sa babaeng yan, kinakasuhan. Kuya, ayokong makulong. Hindi ka makukulong, kumalma ka lang. Ang kakapal ng mukha niyo! Pinatira ko kayo sa pamamahay ko, pinakain, pinagamit ng kuryente, internet at tubig. Hinayaan ko kayong gawin ang gusto niyo pero anong ginawa niyo sa pagmamagandang loob ko? Binastos niyo ko, binaliwala at pinaramdam niyo sa akin na kayo pang masusunod sa pamamahay ko. Babe, pasensya ka na talaga sa ginawa ng kapatid ko. Hayaan mo, ipapabura ko na lang yung post niya. Ipabura mo talaga habang may natitira pa akong pasensya sa inyong dalawa. Ano pang hinihintay mo, Elaine? Burahin mo na yung post mo. Opo, kuya. Teka, buburahin ko na. Ayan, burado na. O ngayon, ano pang hinihintay niyo? Mag-impake na kayo ng mga gamit at damit niyo tapos lumayas na kayong dalawa sa condo unit ko. Ano? Babe naman! Huwag mo ako matawag-tawag na babe. Hiwalay na tayo. Maawa ka naman sa amin. Saan na lang kami tutuloy ng kapatid ko nito? Wala akong pakialam. Hindi ko na problema yun. Dali-dalian nyo na mag-impake dahil pag hindi pa kayo nakaalis dito sa loob ng 20 minutes, ipapakaladkad ko na kayo sa mga security guard. Kakapal na mukha nyo, mga bastos at mga walang utang na loob. Papa Dudut, hindi ko na napigilan ang damdamin ko at tuluyan na akong sumabog dahil sa mga nalaman kong pinakalat na chismis sa akin ni Elaine sa social media. Ang kapal ng pagmumukha niyang palabasin na ako pa yung nag-aalipusta sa kanya samantalang sila ngang magkapatid ang umaapi sa akin sa loob mismo ng pamamahay ko. Kaya kahit nagkasakitan na kami ng loob ng panahon na yon, ay hindi na talaga ako nagpapigil pa. Hindi rin ako nakaramdam ng pagsisisi ng palayasin ko silang magkapatid sa condo unit ko. Para sa akin ay deserve nila yon matapos nila akong siraan at pasakitin ang ulo ko. Makalipas nga ang isang linggo ay tinext ako ni Art at humihingi siya ng pasensya. Huli na raw kasi nang ma-realize niya ang katotohanan. Sana raw ay pinakinggan niya ako at inunawa. Na bilang kuya, siya ang nagdisiplina sa nakababata niyang kapatid. At bilang likas na malambot ang puso ko ay nireplyan ko si Art. In short ay nagkabati kami at nagkabalikan. Pero nag-set na ako ng boundaries. Hindi ko na sila pinabalik sa condo unit ko. Pero lalo yata akong napasama ng palagian naman akong nakakatanggap ng chat mula sa nanay nila at iba pa nilang mga kamag-anak na nagsasabing maramot daw ako. At baka karmahin ako sa mga ginawa kong pagkapalayas sa magkapatid. At lahat ng yon ay sinabi ko kay Art, Papa Dudut. Babe, parang kanina ka pa nakatulala dyan. Hindi mo na yata naintindihan yung kinuwento ko sa'yo. Pasensya ka na, medyo lutang lang ako. Sa trabaho ba yan? Oo, hindi. Ano ba talaga? Merong tungkol sa trabaho pero more on sa mga kamag-anak mo. Lalo na sa nanay mo, babe. Bakit? Ano na namang ginawa nila? Hindi pa rin sila tumitigil sa kakachat sa akin. Kinukonsensya pa rin nila ako sa pagpapaalis ko sa inyo ni Elaine sa condo unit ko. Hindi ko na alam yung gagawin ko kasi bothered na ako eh. Nasasaktan ako sa mga sinasabi nila pero hindi ko na lang sila pinapatulan para wala na lang gulo. Ganun ba? Hayaan mo. Pagsasabihan ko na lang sila. Pero unawain mo na lang kasi nga baka hindi pa nila naiintindihan yung sitwasyon. Ano? Ako na naman ba yung kailangang umunawa rito? Babe naman. Yung kasi pinapalabas mo eh. Ano bang iisipin nila?
Siyempre ganun talaga magiging impresyon mo sa kanila matapos mo kaming paalisin sa condo unit mo. At ngayon sinasabi mo naman na kasalanan ko kung bakit ganun ang trato nila sa akin? Wala naman akong sinabing ganyan ah. Hindi naman ako tanga para hindi maintindihan yung pinupunto mo. Gusto mo ulitin ko para sa'yo? Sabi mo, ganun talagang magiging impresyon nila sa akin kasi pinaalis ko kayo ni Elaine sa condo unit ko. O diba? Halatang sinisisi mo ako sa nangyayari sa akin kasi nga pinaalis ko kayo. Ay, pwede bang kumalma ka muna? Pinagtitingin na tayo ng mga tao oh. Wala akong pakialam kahit pagtinginan pa nila tayo. Bakit? Nahihiya ka na ba? Aba, buti sa ibang tao may hiya ka pero sa akin walang hiya ka. Neza naman, sumusobra ka na ha? Ikaw ang sumusobra! Kayo ng kapatid mo, ng nanay mo at ng mga kamag-anak mo. Akala ko pa naman nagbago ka na kaya ka nagsorry sa akin. May pasabi-sabi ka pa na sana na-realize mo ng mas maaga yung mga bagay para hindi na tayo humantong sa ganitong sitwasyon. Ako naman si tanga, naniwala at nagpauto ulit sa'yo o tapos ngayon, naulit na naman. At ikaw, ayang ka na naman sa pagkonsinti sa maling gawain ng pamilya mo. I'm sorry, okay? Sorihin mo mukha mo, ayoko na sa'yo. Ayoko na sa katulad mong walang paninindigan, konsentidor, walang respeto sa akin bilang girlfriend mo tapos ginagawa mo pa akong tanga. Saan ka pupunta? Aalis na. Bahala ka na sa buhay mo, hiwalay na tayo. Please, huwag ka naman ganyan oh. Huwag ka makipaghiwalay sa akin. At bakit hindi ko gagawin yun? Sige nga. Kasi plano ko na mag-propose ng kasal sa'yo, babe. Eto oh, may singsing na ako. Teka, kunin ko lang sa bulsa ko. Ayan oh, kita mo yan? Wow, how romantic. Pero hindi mo na kailangan magtanong kasi no ang sagot ko. Pakasalan mo mukha mo. Diyan ka na. Neza, bumalik ka rito, babe. Papadudot nilayasan ko si Art ng walang lingon-lingon sa date namin dahil inis na ako sa kanya. Buong akala ko pa naman ay nagbago na siya pero hindi pa rin pala. Pagkasakay ko sa kotse ay nagstay muna ako ng ilang minuto sa parking area para umiyak. Kahit naman paano ay masakit sa akin na makipaghiwalay ulit sa lalaking mahal na mahal ko pa. Pero pagkatapos naman noon ay tumahan ako at masasabi ko na gumaan ng husto ang dibdib ko. Para bang nabunutan ako ng malaking tinik sa lalamunan. Nang mga panahong yon ay umuwi ako kina nanay sa Hala-Hala Rizal para magsumbong. Blinako na rin sa messenger ang mga kamag-anak ni Art at nag-deactivate ako ng social media. Nag-social media break muna ako. Kasi pakiramdam ko ay masisiraan ako ng bait sa mga nangyari. Hindi ko akalain na mauuwi sa bangungot ang love story namin ni Art. Pero inisip ko na blessing in disguise ang paghihiwalay namin ng landas. Sa ngayon ay inaabala ko na lamang ang sarili ko sa trabaho habang naghihilom ang aking puso. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko at maraming salamat sakaling mapili po ninyong i-ere sa programa ninyong Barangay Love Stories. Sana po ay kinapulutan po ito ng aral at inspirasyon ng mga kabarangay natin. God bless sa inyong lahat, Papa Dudut, and more power sa inyong istasyon. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Nessa. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ako, gigil na gigil talaga ako sa nangyayari sa kwento natin. O ikaw, kabarangay, kumukulo rin ba dugo mo? Pwede kang mag-iwan ng comment sa ating comment section. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever. Barangay Love Stories. Love Stories. Nagmula man sa iba't ibang lugar o hindi personal na magkakakilala ay maaaring mabuo ang isang pagkakaibigan. Ikaw kapuso, ano nga ba ang iyong basihan sa pagkakaroon ng kaibigan? Dear Papa Dudut, isang magandang araw po sa inyo at sa mga loyal kabarangay na nakikinig ngayon.
Alam kong marami ang makaka-relate sa kwento kong ito dahil maraming tao ang kagaya ko na hindi mahilig makisalamuha sa ibang tao at may sariling mundo kumbaga. Pero bago ko nga po simulan ang kwentong ito ay itago nyo na lamang po ako sa pangalang Rai. 28 years old, small business owner at low-key profile na writer. Kasalukuyan din po ako nakatira sa maliit na barangay ng Mexico, Pampanga. Papadudot, bata pa lamang po ako ay hindi na talaga ako mahilig makihalubilo sa ibang tao kahit pa sa mga kamag-anak ko. Madalas nga po ay napagsasabihan ako ng mga tito at tita ko sa amin na bakit hindi man lang daw ako makipagkwentuhan sa mga pinsan ko. Sa totoo lang po ay hindi po ko ganon kahusay pagdating sa communication skills. Boring nga po akong kausap dahil hindi ko man lang magawang bumuo ng isang topic na maaring pagkwentuhan. Maliban na lamang po kung tungkol sa mga anime or manga ang topic ay talaga namang hindi po ako nauubusan. Pero hindi nga lahat ng nakapaligid sa akin na kaidaran ko ng mga time na yon ay kapareho ko rin po ng hilig. Kaya naman madalas nilang sinasabi sa akin na nakakasawa na raw po ang mga kwento ko. Kaya naman simula noon ay hindi na ako nakipag-socialize at sinolo ko na lamang ang mga hobbies ko. Hanggang sa tumungtong ako ng high school at college ay walang nakakaalam ng mga hilig ko dahil hindi na rin ako nagkikwento pa. Kapag tinatanong nila ako ay iniiba ko ang sagot ko dahil ng mga time na yon ay puro tungkol sa mga pampaganda, pagpapaganda ang laging pinag-uusapan ng mga kaklase kong babae. Ang mga kaklase ko namang lalaki ay madalas na napagkukwentuhan ng mga tungkol sa anime pero hindi ko naman magawang makisali. Dahil unang-una ay babae ako at nagwo-worry ako sa iisipin ng mga kaklase ko kung makikipagkaibigan ako sa mga kaklase kong lalaki. Struggle is real nga po during college days, Papa Dudut. Lalo na noong mahilig na rin po ako sa pagsusulat ng mga nobela. Madalas kapag break time namin o walang professor namin ay tahimik lamang po ako nagsusulat ng nobela sa aking notebook. Pero isang beses ay bigla na lamang yung inagaw ng isa kong kaklase na babae na alam ko namang may inis sa akin. Nakuha ko kasi ang posisyon bilang class president na inaasam niya. Sa totoo lang ay wala namang nomination na nangyari. Ang professor namin mismo ang pumili sa akin kaya kahit ayaw ko ay wala akong choice. Matapos nga niyang mahablot ang notebook ko noon, ay binasa niya ng malakas ang page na yon. At pagkatapos ay binato sa akin at sa kanya sinabing ang weird ko raw. Nagtawa na naman ang mga kaklase ko matapos niyang sabihin yon. Dahil sa frustration ko ay ilang linggo rin po akong tumigil sa pagsusulat. At kapag naaalala ko ang sinabi sa akin ng kaklase kong babae ay nawawalan ako ng ganang magsulat. Na-discourage ako ng husto sa isang salitang sinabi niya sa akin. Tinatanong ko ang sarili ko noon kung ano nga ba ang masama kung gano'n ang mga hilig kong gawin. Hindi ba ako matatawag na babae kung mahilig ako sa mga anime, manga o sa pagsusulat ng mga nobela? Hanggang sa makagraduate na nga ako ng college sa kursong HRM ay wala akong maituturing na kaibigan, Papa Dudut. Pero naging masaya naman ako sa sariling mundong binuo ko. Noong makagraduate ako ay hindi naman ako pinalad agad na makahanap ng trabaho kaya naman nasa bahay lamang ako at tinutulungan si mama sa pagre-repair niya ng mga cellphones. Isang cellphone technician ang mama ko pero hindi yun sapat para sa mga araw-araw na gastusin namin. Kaya naman madalas ay pagsa-sideline sa karinderya bilang tagahugas ng pinggan ang ginagawa ko. Sa totoo lang po ay nahirapan akong maghanap ng trabaho kahit nasa college or kahit college graduate ako. Kaya naman nag-apply ako bilang sa ibang trabaho kahit na hindi related sa kursong tinapos ko.
Nag-apply ako bilang isang call center agent sa isang malaking BPO company sa Clark, Pampanga. At sa awa ng Diyos ay natanggap ako at nakatulong na rin ako kay mama kahit na papaano. Dalawa kasi kaming magkapatid na binubuhay ni mama sa pag-repair niya lamang ng cellphone. May kinakasama nga si mama na nasa Kuwait pero hindi rin naman ito madalas na magpadala ng pera at napag-alaman nga namin na may babae pala yun doon. Ang kinakasamang yon ni mama ay ang mismong tatay ng mga kapatid ko. Pero ako ay ibang ama na siyang legal na asawa ni mama. Japanese ang tatay ko pero dahil sa isang issue na hindi masabi sa akin ni mama ay naghiwalay silang dalawa. Nag-focus ako sa pagtatrabaho dahil ako na rin ang nagsilbing breadwinner ng pamilya. Kapag umuwi naman ako galing sa trabaho ay manonood po ako ng anime hanggang sa makatulog ako. Kapag papasok naman ay nanonood pa rin ako ng anime sa cellphone ko habang sakay ng jeep. May nakatabi nga ako na lalaki nung time na yon at may nilalaro siyang kung ano sa cellphone niya. Palihim ko siyang pinapanood at nawala na ang focus ko sa anime na pinapanood ko. Sa isip ko ay parang ang ganda ng larong yon kaya naman nilakasan ko ang loob ko at tinanong ang katabi kong lalaki kung ano ang pangalan ng larong yon. Ngumiti pa siya bago sumagot at nagpasalamat naman ako saka agad akong nag-search sa cellphone ko para i-download ang larong yon. At dahil nga sa larong yon ay nakilala ko ang kauna-unahang kaibigan na maituturing ko. Si EJ na napag-alaman kong taga-Taguig. Naging magduo kami sa game at halos araw-araw nga ay kaming dalawang magkasama sa paglalaro. At habang naglalaro nga kami ay lagi kaming naka-open mic dahil mas madaling maglaro kapag nag-uusap kami sa mga strategy na gagawin namin, Papa Dudut. Games lang ako ha, inaantok na ako eh. Oo, sige. Kompleto na lineup. Kaso di naman pwede na dalawa kayong marksman. Oo nga eh, di naman kasi ako marunong mag-tank. Palit tayo, gusto mo? Ikaw mag-mage, ako magtatank. Sure ka? Oo, nagtatank naman talaga ako eh. Kesa naman gumamit ka ng hero na hindi mo gamay. Nagme-mage ka naman siguro, no? Oo, marunong naman ako mag-mage. Sige, palit na lang tayo. Thank you. Galingan mo ha. Oo, gagalingan ko. Ingat ka sa mid. Ikaw agad ang gank ng assassin dyan. Samahan ko lang tong marksman natin para tumaba agad. Sige, kaya ko na to. Ay sus! Oh, bakit? Bagal ng MM natin. Patay na dapat yung kalaban eh. Di kasi sumunod agad. Chill ka lang, early game pa lang naman eh. Sayang kasi, pera rin yun. Mag-signal ka kasi sa kanya. Nag-signal ako ng attack kaso inuna pa yung jungle creeps. Ikaw na lang talaga dapat nag-marksman eh. Yan mo na, nanguna siya eh. Ay, dami talagang banu rito sa gold rank, kaumay. Hayaan mo na nga, baka di pa sila nakatungtong ng conqueror kagaya mo. Kaya nga gusto ko na umangat agad. Minsan isama natin si Marco. Magaling mag-assassin yun. Bubuhatin tayo nun. Lagi nga kami nakikipagpustahan nun sa laro, lagi kami nananalo. Talaga? Ba't di mo niyaya para easy rank up? Busy kasi sa school ngayon. Graduating na kasi. Pero try kong kausapin. Pag weekend, pwede naman yun. Sige, sige. Gang ka na nga rito sa Babaray. Layo ng assassin natin eh. Lugi kami ng MM dito. On the way na ako. Wait nyo set ko. Pagka-set ko, ulti ka agad ah. Sige. Okay, ulti. Nice! Wala kasing rotation tong assassin natin eh. Laging nasa top eh. Kayang-kaya naman ng fighter natin dun. Kaya nga eh, push na kayo dyan, balik na ako sa mid, baka mabasag tori ko. Sige, sige. Kung si Marco lang assassin natin, kanina pa tapos to. Up na Abyssal Dragon. Teka sandali. Kailangan muna na makapitas tong dalawang assassin natin bago tayo mag-abyssal. Back up, uy, nandito lahat sa mid. Papunta na kami sa mid. Set ako. O ito, huli na lahat.
Nice! Mabisa niya habang patay assassin at MM nila. Kopya! Papadudo 3 beses pa nga kaming naglaro ni EJ at sa 3 laro na yon ay panalo kami. Matapos naming maglaro ay nagpaalam na ako sa kanya na matutulog na ako. Galing kasi ako ng trabaho ng mga oras na yon at sakto namang nagyaya siyang maglaro kaya pinagbigyan ko siya. Nakagawian na nga namin maglaro ng 3 game pagkagaling ko sa trabaho pero hindi naman sa lahat ng oras ay nananalo kami. Sa sobrang inis nga niya ay sinabi niyang magpahinga muna kami. May pagka-sensitive kasi si EJ at sobrang seryoso sa buhay kaya ayaw na ayaw niyang natatalo kami sa rank game. Sinabi ko naman sa kanya na panapanahon lamang yon at kulang lang kami sa teamwork pero dahil competitive siya ay dinibdib niya kapag natatalo kami. Ako naman ay seryoso rin naman na magpataas ng rank. Pero hindi naman sa lahat ng oras ay pabor sa amin ang tagumpay. Kaya naman saktong weekend noon ay ipinakilala niya sa akin si Marco na nakatira din sa Taguig malapit kay EJ. Isang pro player pero may pagkamayabang at dakilang trash talker. Sa totoo lang ay nakaka-intimidate si Marco dahil hindi ko pa siya gaanong kilala at hindi rin po ito pala usap maliban na lamang kapag naglalaro. Pero mas madalas pa nga ay pagta-trash talk lang talaga nito ang naririnig ko. Hindi naman ako ang tina-trash talk niya pero nakakakabalang kasi kahit hindi ako ang sinasabihan niya ay pakiramdam ko ay ako pa rin ay tinatamaan dahil aminado naman kasi ako na madalas ay pabigat ako sa laro. Minsan tuloy kapag niyayaya ko ni EJ na sumama sa kanila ay nag-aalangan ako dahil natatakot talaga ako kay Marco. Lalo na at may pagka-sensitive din ako kapag nakakarinig ako ng hindi maganda. Pero dahil nga sa seryoso akong magpa-rank up ay wala na akong nagawa kundi ang sumabit sa mga laro nila kasama si Marco. Galingan yung dalawa ha. Huwag masyado pabigat. Lo, si Marco oh. Sabayan niyo akong dalawa. Fast end natin to. Huwag na natin paabutin ng late game. Basta ikaw te, marksman ka pa rin. Si EJ na bahala mag-support. Oh, sige. Samahan mo muna ako mag-farm win. Basta map awareness lang lagi te ha. Huwag masyado lumabas ng tore kung alanganin ka. Gank ako agad pagka level 4 ko. Sige, kopya. Basta jungle ng kalaban win. Kaya ko na rito. Start mo red buff ng kalaban. Invade tayo. Sige, start ko na. Papunta na ako dyan. Te, tingin lagi sa mapa ha. Unahin ka ng gank ng assassin dyan. Magagap naman assassin nila kaya mauuna ka pa mag-gank sa baba. Ipipilit nila yan. Walang kasama si ate sa babae. Doon siya magpapapera. Sa bagay. Okay na? Level 4 ka na? Oo, tara. Clear mid muna tapos gank na sa baba. Sige. Uy, back up! 3 rito! Diba? Basic. Igagank nga nila baba. Bababa na kami te. Sige, pakibilisan lang. Tore ka lang te. Hayaan mo magpapain si EJ. Sumunod ka sa command ko ha. Kopya! O ito, harangan ko. Go, go, go! Attack! Distansya lang te ha. Micro lang. Nice! Patay na MM. Huwag ka masyado lumapit te. Free hit ka lang. Oh, sige. Ito pa oh. Sige, patay yan. Ay! Ano ba yan? Namatay ako! Sus! Sabi ko huwag ka masyado lumapit te. Assassin yan oh. Sorry! Sige, sige. Patay naman yung 3. Likod ka lang lagi, Rai. Tapos free hit ka. Oh, sorry ulit. Up na Abyssal Dragon win. Harangan mo ha. Sige, sige. Sige, abisa lang kayo dyan. Push lang ako dito sa baba. Oo, te. Importante pa rin objective. Hala, Marco. Binubugbog mid natin. Puntahan mo muna. Kuha lang ako ng blue buff. Te, mapa! Tulong ka muna sa mid. Basag naman na tore ng kalaban dyan sa baba. Huwag ka mag-overextend sa lane dyan. Oh, pupunta na. Game, harangan mo win. Okay, sige. Te, distansya ha.
Kopya! Nako, autolock ka ba, te? Huwag kang mag-focus sa tank. Free hit mo damage dealer nila, basta sa likod ka lang ni EJ. Bawas-bawasan mo lang ng buhay para madali ko mapitas. Oo, sige. Oh, huli apat. Tira na, aba. Go na, te! You have slain an enemy. Double kill. Triple kill. Mega kill. Nice! Wiped out! Naka-quad kill pa nga si Marco. Ano, ayos ba set ko? Hindi, may nakatakas na isa eh. Kung na-hold mo sana yung 5, matutuwa ako. Wala man lang pasalamat dyan. Sus, push na! Isa na lang naman natira. Di na makakapag-def yan. Activate ko na Abyssal Dragon. Isa na lang tore dapat nating basagin. De, focus sa base ha. Target lock mo sa base. Hayaan mo kami mag-clash. Basta gawin mo trabaho mong mabasag base ang kalaban. Kopya! Pangatlong panalo na natin to. Bukas naman ulit. Grind tayo. Sige, salamat. Ang hirap talaga pag kaming dalawa lang ni EJ. Pero ang dami mong palpak kanina, te ah. Pag marksman ka, distansya ka lang lagi kapag clash. Huwag kang magpo-front, di ka tank. Kung outnumbered ka sa lane mo, huwag kang lalabas. Story ka lang. Lagi ka tumingin sa mapa. Kasi madalas missing in action ka pag nag-clash na kami. Kung malayo ka naman sa amin, understood ko na yun. Pero kung mid lane or sa side mo ang clash, kailangan namin ng damage mo. Oo, sorry. Ayusin ko na lang next time. Sige, bukas grind tayo. Trio tayo nila EJ. Para naman malaman mo mga galawan. Gold pa lang to, hirap ka na. Paano pa kung nasa high rank ka na? Bubugbugin ka lang ng kalaban. Oo, sorry ulit. Buti ka pa, magaling maglaro. Sus! Di pa man nauso mga mobile games. Player na ako ng mga computer games. Kaya basic na lang to. Papa Dudut, matapos nga namin maglaro ay nagpaalam na si Marco sa amin na marami pa siyang gagawin pero kinabukasan naman daw ay sasamahan niya ulit kami. Nagpasalamat pa ako sa kanya dahil sinamahan niya kami ni EJ pero hindi ko maiwasan na masaktan ng slight lang naman sa mga sinabi niya sa akin. May pagka-sensitive din kasi ako, Papa Dudut, at ayaw na ayaw ko nang nakakarinig ng hindi maganda sa pandinig ko dahil pinanghihinaan ako ng loob. Pakiramdam ko ay hindi para sa akin ang laro na yon kahit na sobrang gustong gusto ko ang laro na yon. Pero inalis ko sa isipan ko ang mga negative thoughts na yon at inisip ko na lamang na para din naman sa improvement ko ang mga sinasabi ni Marco at hindi dahil gusto niya akong ibuli o ipahiya. Kinabukasan nga ay sinamahan ulit kami ni Markong maglaro at marami pa siyang itinuro sa akin. Halos araw-araw na nga ay naglalaro kami pero hanggang 3 to 4 games lang dahil busy nga naman siya sa school nila at ako naman ay sa trabaho. Maglalaro lamang kami kung kailan kami pare-parehong available. Nang panahong ding yon ay ipinakilala nila sa akin ang isa pa nilang tropa na si Anthony aka Bagito na taga Davao naman at total opposite ni EJ dahil palabiro ito. At dahil nga sa madalas kong pagsama-sama kina Marco ay confident na ako na kahit maliit lamang ay nagkakaroon ako ng improvement sa paglalaro ko. Hindi man accurate pero nakakasabay na ako sa kanila kahit papaano. Nagkwento pa nga sa akin ni Marco na nagpupuyat daw sila lagi ni EJ noon para lamang makaakyat ng Conqueror rank pero dahil sa graduating na siya at natapos na rin daw ang game season ay kinailangan niya munang maglaylo at mag-focus sa pag-aaral. Kaya hindi siya gaanong makapagbabad sa paglalaro. Sinabi ko naman sa kanya na hindi rin naman ako makapagbabad sa paglalaro na sa nature ng trabaho ko na sobrang busy rin. Night shift ako at anong oras na rin ako nakakapag-out sa trabaho ko dahil lagi na lamang kaming may overtime. Kaya naman pag out ko ay gusto ko na lang gawin ay ang matulog na lamang, Papa Dudut, pero pinipilit kong makipaglaro sa kanila ng panahon na yon. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, sabi nga ng iba na ang dali lang naman daw ng trabaho namin. Paupo-upo lang daw at nag-take ng calls pero hindi nila alam na nakaka-burnout ang makipag-usap sa iba't ibang customers na walang ginawa kundi ang murahin kami at minsan ay hinaharas kami pero wala kaming rights na sumagot
at ipagtanggol ang sarili namin kahit nababastos na kami. Kailangan ko pang uminom ng napakaraming kape para lamang hindi ako makatulog sa oras ng trabaho sa sobrang pagkaantok. Hindi lang pisikal na aspeto ang nakasalalay sa trabaho namin yon, kundi pati na rin ang emosyonal na aspeto. Natuto nga akong manigarilyo dahil sa sobrang stress sa trabaho. Kaya naman kapag break time ay nagyoyosi ako sa labas, saka ako maglalaro ng isang game. Hindi pa ako in good terms sa mga katrabaho ko dahil parang ang hirap ko raw i-approach at lagi na lang daw akong naka-isolate sa kanila. Hindi ko lang talaga kayang pilitin ang sarili ko na makipag-socialize sa iba. Kaya nga kapag may team building ay hindi rin po ako sumasama dahil mas gusto ko lang na manood ng anime sa bahay o kaya ay maglaro ng online games kasama ang mga itinuturing kong kaibigan na sina EJ at Marco. Umabot nga ng 2 taon ang pagkakaibigan naming tatlo at nakilala ko na rin ang husto ang ugali nilang dalawa. Si EJ ay laging seryoso sa buhay at hindi mabiro. Napaka-sensitive din. Siya rin ang pinakamatanda sa amin samantalang si Marco naman ang pinakabata. Bagamat nakilala ko siyang mayabang at trash talker ay may tinatago naman po itong bait. Itinuring ko na nga siya na para ko ng kapatid. Napag-alaman ko rin na isa siyang otaku, kaya naman sobrang natuwa ko. Pakiramdam ko kasi ay nakahanap ako ng mundo kung saan ako nabibilang at hindi na ako masasabihan pa ng weird. Madalas nga kapag naglalaro kami ay nagpapatugtog kami ng mga kanta mula sa mga paborito naming anime at sasabayan pa naming kumanta. Masasabi kong magkasundo talaga kami sa maraming bagay habang si EJ naman ay madalas namang mag-request ng kanta sa akin kapag magkausap kami. Hindi naman kasi sa pagmamayabang Papa Dudut ay mahilig po akong kumanta at marami nagsasabi na maganda ang boses ko. Sa katunayan nga ay hilig ko rin ang kumanta sa mga videoke. Ang dami nagsasabi na sumali ako sa singing contest pero nahihiya ako. Naging masaya ang bawat araw ko dahil sa mga kaibigan na nakilala ko sa gaming world. Pero kinailangan kong pansamantalang tumigil sa paglalaro dahil sa pumangit ang signal ng server dahil nakipag-merge ito sa Indonesia server. Naging sobrang lagi na ang game dahil sa pangit na network connection. Kaya naman tinamad na rin po ako sa paglalaro. Kalaunan nga ay napag-alaman ko na nakagraduate na si Marco at may trabaho na kasama si EJ. Pare-pareho na kaming naging busy sa aming mga trabaho at pansamantala ring nawalan ng communication sa kanila noong nag-decide ako na mag-deactivate ng aking social media account. Pero taong 2020 noong nakipag-communicate ulit ako kina Marco at EJ at nagsama ulit kami sa panibagong laro naman na hindi naman nalalayo sa dati naming nilalaro. Kasagsagan din ang pandemic noon kaya natigil ako sa pagtatrabaho. Ilang buwan ko na rin namang nilalaro ang bagong laro na yon kaya confident ako na madali na lamang kapag nagsama-sama kami ulit, Papa Dudut. Kumusta na, te? Nabuhay ka? Nagpahinga lang ako, hindi namatay. Sama talaga ng ugali nyo. Binibiro ka lang naman ni Marco. Alam ko, sanay na ako dyan eh. Game? Tignan ko kung marunong ka pa maglaro, te. Wait lang, nagchat-chat sa akin si Bagito. Sali daw siya. 5-man tayo, kaso kulang ng isa. Pag-invite ka na lang sa world chat. Puro naman banunat chat dun. Grabe ka naman, 4 naman tayo eh. E di hayaan mo na lang yung isa. Importante, kumpleto tayo. Kung ayaw mo naman, mag-invite ka sa friend list mo. Sa akin kasi walang mai-invite. Wala akong ibang friends dito. Sige na. Palag na yan. Invite mo na si Sasing Win. Hugot na lang ako isa sa world chat. Good! Namiss ko na kayong kalaro eh. Ah, namiss mo kami? Kalaro! Kala ko makakalusot eh. Na-invite ko na si Bagito. Disaster na naman to. Nagsama-sama mga loko-loko eh.
Ano nagsama-sama? Matino ako, no? Kayo mga loko-loko. Oh, ayan, nakahugot ako ng isa. Si Sasing, asa na? Pa-open na raw, Marco. Bagal? Ayan na pala. Wow, open mic lahat ah. O ano, Gina? G! Aba, si Ray pala to. Basta na. Okay naman, ikaw? Eto, gwapo pa rin. Oo, ba't ka tumatawa? Parang di ka naniniwala ah. Wala akong sinasabi ah. Sus, gwapong-gwapo na naman sa sarili niya to. Eh sa gwapo naman kasi talaga ako. Oo na, sige na, gwapo ka na. Ang papangit nyo. Ako, gwapo. Di ba, te? Grabe yung tawa nyo, oh. Seryoso na nga. Focus sa laro. Te, marksman ka muna. Si Ishay na mag-mage tapos si Sasing tank natin. Yung isa, bahala na sa buhay niya. Sama talaga ng ugali oh. Bakit? Totoo naman ah. Di ko siya pakikialaman sa pick niya. Basta ako ang core. Sa'yo na kasi, wala namang balak umagaw. Sakit-sakit sa ulo mag-core eh. Di ka kasi marunong. Mage at marksman lang alam mo. Pwede ko naman pag-aralan kung gusto ko, no? Handa ka bang sumalo ng trash talk pag di mo na-retrieve yung turtle o pag di mo nakuha? Kailangan mabilis ka mag-rotate, di lang puro farm. Di rin pwedeng naka-autolock ka. Dapat priority mo, i-kill ang damage dealer ng kalaban. Ay, pag-isipan ko muna. Pero hindi ako autolock ha, naka-smart lock tong sa akin. O paano? Ayusin nyo ha. May mapa. Uso tumingin dyan kung sino alanganin o kung nasan kalaban. Kopya. Ako bahala sa'yo, Ray. Poprotektahan kita lagi. Sus, samahan mo muna ako mag-farm bagito bago ka lumandi dyan. Ikaw naman, te, ingat sa gold lane ha. Tower hug ka lang muna. Dalawin ka namin agad mamaya dyan. Sige, kopya. Papadudot, habang naglalaro nga kami ay sobrang enjoy ako at wala rin kaming ginawa kundi ang magkulitan. May mga time na pumapalpak ako sa mga laro namin kaya naman matik na pagagalitan po ako ni Marco. Pero dahil sanay na ako sa ugali niyang yon ay tinatawanan ko na lamang siya. Kahit sina EJ at Bagito ay nakakatikim din sa kanya ng malupit na trash talk pero tumatawa lang din sila. Trash talker si Marco pero sa amin lang na mga kakilala niya. Kumbaga parang yon ang paraan niya ng paglalambing niya sa aming mga kaibigan niya. Kapag naman hindi niya kilala ay tahimik lamang siya. Pero kapag talaga namang intolerable na ang kapalpakan nito ay magsasalita talaga siya. Nakailang game pa nga kami papadudot bago kami nagpasya na magpahinga na muna. Total ay naka 8 wins streak na kami papadudot. Hindi na rin naman ako kumontra dahil inaantok na rin po ako at ilang araw na rin akong puyat kakabasa ng manga at kakanood ng anime. 2019 kasi nung tumigil ako sa pagtatrabaho dahil sa pandemic outbreak at sumakto pa dahil hindi ko na talaga kaya ang sobrang layo ng biyahe. Halos 2 hours ang biyahe ko papunta sa trabaho at 2 hours din pa uwi. Malas ko na lang kapag traffic dahil talagang aabutin po ako ng 3 oras. Lagi pa akong may overtime kaya naman tanghali na akong makauwi sa amin at 3 to 4 hours na lang ang tulog ko. Ayaw naman kasi akong payagan ni mama na mag-boarding house muna kaya napilitan ako mag-resign bukod sa pandemic nga. Pero may side job naman ako bilang isang English tutor. Meron akong 2 tinuturuan na parehong 3 hours ang session sa akin. Weekly naman ang sahod ko pero dahil nga side job lamang yon ay napakaliit lang talaga ng kita. Hindi kagaya noong call center agent pa ako. Papadudot, ilang buwan pa nga ay naging ganon ang routine naming magkakaibigan. Naglalaro kami sa gabi hanggang madaling araw lalo pa at pang umaga ang mga trabaho nila. At masasabi kong masaya na ako sa simpleng bonding namin na bagamat hindi ko sila kilala ng personal ay itinuring ko na silang kaibigan at pamilya. Isang beses nga ay tinanong ko sila kung paano pa silang nakapagtatrabaho kung puyat naman sila lagi. Sanagot lamang nila yon ni Marco na wala naman daw problema yon dahil kaya nilang magtrabaho kahit puyat basta gaming is life. At dahil nga sobrang komportable na ako sa kanila ay madalas sa kanila ko pa nasasabi ang mga problema ko sa buhay. Lalo pa at hindi ko rin naman magawang mag-open up sa mama ko dahil marami na siyang pinoproblema at ayaw ko nang dagdagan pa.
Ang kapatid ko namang babae ay seryoso sa pag-aaral niya kaya hindi ko na rin siya ginugulo pa. Perfect combination na nga ang mga kaibigan ko para sa akin, Papa Dudut, dahil si Marco ay prangka at hindi ugaling mag-sugarcoat na mga sasabihin. Real talk kung real talk kumbaga. Si EJ naman ay seryoso ang perspective sa buhay kaya mas matured ang approach niya sa mga bagay-bagay. At si Bagito naman ay sobrang mapagbiro kaya kapag alam niyang malungkot ako ay magpapatawa siya nang magpapatawa kahit alam niyang ang corny naman ng mga jokes niya. Sa kanila ko nararamdaman ang sarap ng pakiramdam na magkaroon ng maituturing na mga kaibigan at kasundo ko pa sa halos lahat ng bagay. Hindi ko na kailangan na itago ang mga hilig ko dahil ganon din naman ang mga hilig nila. Maliban na lamang sa pagsusulat ng nobela. Pero wala naman silang sinabing masama tungkol doon bagkus ay pinuri pa nila ako dahil napakarami ko raw kayang gawin. Pero dahil nga sa sobra na akong nawili sa paglalaro ay napabayaan ko na ang kalusugan ko. Lagi na lamang akong late na kumakain at bumagsak din ng husto ang timbang ko. Kaya naman nagalit na sa akin si Mama. Sinabi niya na wala namang problema sa kanya na maglaro ako na maglaro pero dapat ko raw ikonsidera ang kalusugan ko. Kaya nga pinagbawalan niya akong maglaro. Siya pa mismo ang nag-delete ng laro sa cellphone ko at sinabing babasagin niya sa harapan ko ang cellphone ko kapag nakita pa niya akong naglaro ulit. Nalungkot ako ng husto dahil maliban sa pagbabasa ng manga, panonood ng anime at pagsusulat ng nobela ay ang paglalaro na lamang ang nagpapasaya sa akin. Yun na lang ang paraan ko para makapag-bonding sa mga kaibigan ko. Pero ipinagkait pa sa akin. Kung kailan nakatagpo na ako ng mga kaibigan ay saka naman ako pagbabawalan. Sinasabi pa ni Mama na puro naman daw lalaki ang mga kalaro ko at hindi ko pa raw kakilala. Papa Dudut, naiintindihan ko naman siya sa part na yon pero ang layo nila sa akin. Ano ba ang posible lang magawa sa akin kung sakali? Pero sa 3 years na pagkakakilala ko sa kanila ay never akong nakaramdam ng hindi maganda sa kanila. Nire-respeto nila ako bilang nag-iisang babae sa aming magkakaibigan. Hindi rin nila tinotolerate kapag may nambabasto sa akin kapag naglalaro kami dahil inaaway pa nila ang mga yon. Isa pa ay may girlfriend si Marco at loyal siya doon. Si EJ naman ay puro laro lang ang nasa isipan at walang balak magka-girlfriend. At si Bagito naman ay masyadong focus sa trabaho kaya hindi na rin niya naiisip na magkaroon ng girlfriend lalo pa at wala rin naman daw sumeseryoso sa kanya. Dahil nga sa palabiro siya. At dahil nga gusto ko munang magpa-good shot kay Mama ay sinunod ko siya pero January ng taong ito ay nakiusap ako kay Marco na ipilot muna niya ang account ko habang hindi pa ako makapaglaro. Noong minsang tinawagan ko siya sa account niya. Sige na kasi, pilot mo na yung account ko. May mga pinapilot na kasi akong account eh. Di ko na nga alam kung alin ang uunahin ko eh. Ay, ano ba yan? Para lang sana hindi maiwanan kahit hindi ko nilalaro. Tsaka kailangan ko magpag-good shot kay Mama no, napagalitan na kasi ako eh. Bakit naman? Eh paano, napapabayaan ko na raw yung sarili ko dahil sa paglalaro. Lagi na lang daw akong puyat tapos wala pa sa oras kumain. Eh magagalit talaga yun te. Puyat ka na nga tapos di ka pa kakain ng maayos. Kami nga ni EJ lagi kaming kumakain kasi syempre nagtatrabaho kami. Tapos napupuyat din kami madalas. Sinisigurado talaga namin lagi na sapat yung mga kinakain namin at nasa tamang oras lagi ang pagkain namin. Nakakalimutan ko kasi. Alam mo te, pag nagkasakit ka, di ka naman magagamot ng laro na yan. Di ka rin namin matutulungan kasi malayo kami sa'yo. Kaya ikaw lang talaga mag-aalaga sa sarili mo. Kaya nga habang grounded ka pa sa paglalaro, bawiin mo yung lakas at resistensya mo. Kaya nga ipilot mo muna account ko. Pamisik mo na rin para matuwa ako sa'yo. Lo, O bakit? Sisiw lang naman sa'yo yan, di ba? dami ko na nga pinapilot, dadagdag ka pa. So nagrereklamo ka sa ate mo? Wala naman kasing hero yang sa'yo. Ang dami kaya, tingnan mo. Tingin nga. Open mo na lang account ko. Alam mo naman 'di ba, binigay ko na sa'yo dati kaso di mo naman binuksan. Sus, papaguri mo pa ako sa
di sisend ko ulit sa'yo. Wait lang. O ayan, nasend ko na. Ay, sige na nga. Bilan mo ng Nathaniel na hero yan, te, habang free pa. Nathaniel ba kailangan mo na hero? Nathaniel, Vane, Shinshin. Isa-isa lang, uy. Anong unahin ko? Shinshin, tsaka dapat Max Emblem Assassin. Paano to? Level 56 pa lang assassin emblem ko. Sige, laban na yan. Na-open mo na? Oo, te. Naku, daming hero na wala. Kaya mo na yan, may mga assassin naman dyan eh. Lot lang meron, di ako nagamit nun. Wala nang kwenta pag late game. Pagtsagaan mo na lang kung anong meron dyan. Ikaw na bahala. Ang hirap manalo pag di ako ang core. Kaso, anong gagamitin kong core dito sa account mo? Wala ka namang gold pambili ng hero ni Shinshin. Ilan ba diamonds na kailangan para mabili si Shinshin? 420 dias, te. Bilhin mo na. Ang mahal? Di ko naman magagamit. Pag-isipan ko muna. Para nga mapataas na natin rank nito. Wala ka rin ticket para sana mabili si Colin. Putik! Hirap pangatin ng Legend 5 account mo. Legend 4 na yan ah. Bumagsak nga. Salbahay ka! Nagpakahirap akong ipunin yung star na yan. Walang kasama eh. Hirap kaya i-core ni Vane tapos wala pang kasama. Si EJ ba hindi mo niyaya? May pasok eh. Gamit ka ibang account. Ipag-support kita. Buhatin mo ako. Kala ko ba bawal ka maglaro? Ay, oo nga pala. Paano yan? Try ko sa mga kasama ko sa work, te. Sige, para mag-mythic na rin ako. Mythic na yan, te, bago mag-March 12. Para mabilan mo ako. May event sa March 12 eh. Yung spin. Magkano naman? 500 dias, te. Sige, bigay ko kagad sa'yo, Dias, pag nakapag-mythic na ako. Yun! Basic! Magde-deactivate na rin muna ako ng social media account ko para makapag-focus ako sa business na sisimulan ko. Wow! Sana all may business. Susubukan ko pa lang naman kung papatok ba o hindi, pero sana mag-work. Kaya mo yan, ikaw pa ba? Basta balik ka na lang pag naayos mo na lahat ng dapat mong ayusin. Ako na bahala sa account mo. Send ko na lang sa DC picture ng screenshots ng Mythic mo. Sige, salamat bunso. Papa Dudut, nag-focus ako sa side job ko bilang isang English tutor at sinimulan ko na rin ang aking recent keychain business na sinubukan kong ibenta sa isang sikat na online shop platform. Sa unang linggo ay wala akong benta pero nagpatulong ako sa mga kamag-anak ko. Ipinakita ko sa kanila ang mga ginagawa kong keychain at napabilib sila dahil ang ganda raw ng mga yon. At tinanong pa nila ako kung paano ko raw yon nagawa. Sa totoo lang ay wala naman akong formal training sa paggawa ng mga ganon pero dahil lagi akong nanonood ng mga tutorial online ay natuto po ako. Sa mga sumunod na linggo nga ay marami na ang nag-o-order sa akin ng keychain online at pati na rin ang mga kapitbahay namin. Tinutukan ko yon at nagpasya na rin po akong i-reactivate ang aking social media account para doon ay ma-promote ang aking business. Hanggang sa nagtuloy-tuloy ang pasok ng order sa akin at nakaluwag-luwag na rin kami sa mga gastusin sa bahay. Buti na lang talaga at nakapag-ipon ako ng may trabaho pa ako dahil unti-unti ay nabili ko ang mga kailangan ko para sa business ko. Naisip ko rin kasi na baka dumating yung time na mawalan ako ng trabaho kaya kailangan kong mag-invest dahil kung hindi ay kawawa kami. Bukod sa pagkain na araw-araw, tubig, kuryente ay nag-aaral pa ang kapatid ko na nasa senior high ng mga panahong yon. At dahil nga pandemic nga at online learning ay tinadtad sila ng mga projects kaya naman magastos po. Halos 2 buwan na naging ganon ang setup ko, Papa Dudut. Napupuyat po ako dahil sa napakaraming order na dapat tapusin sa loob ng 2 araw dahil every 2 days ang pick up ng mga items sa akin. Ako lang mag-isa ang gumagawa ng keychains pero tinutulungan ako minsan ni Mama sa paghahalo ng mga chemicals na ginagamit sa paggawa noon. Pinatigil ko na rin po si Mama sa pagpasok sa cellphone repair shop na pinapasukan niya at sinabi kong mag-home service na lamang siya kung merong mang magpapagawa dahil napapagod lamang siya sa biyahe at wala rin naman siyang kita kung walang magpapagawa. Papa Dudut, araw-araw po siyang gumagastos sa gas ng motor niya.
Pero hindi naman araw-araw ay may kinikita siya. Pumayag naman siya sa suggestion ko kaya nga paminsan-minsan ay nagpapatulong ako sa kanya, lalo na kapag talagang tambak na ang mga orders ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Lalaro ng mobile arena at lumipat na sa ibang laro na RPG naman. Samantalang si Bagito naman ay madalang mag-reply dahil busy sa trabaho niya sa Cebu at hindi na rin gaanong nakapaglalaro pa. Halos 2 buwan na rin naman ang nakalipas mula nang huling tumigil ako sa paglalaro at hindi na rin naman ako pinakikialamanan ni Mama sa mga gusto kong gawin. Successful na rin po ang maliit na business ko kahit papaano ay nagtuturo pa rin ako ng English sa 2 kong estudyante. Na-realize ko rin na maaaring magpahinga o tumigil ako pansamantala sa paglalaro pero alam ko sa sarili ko na babalik ako sa paglalaro dahil meron akong mga kaibigan na naghihintay sa akin. Hindi man kami personal na magkakakilala ay hindi na iba ang turing ko sa kanila. Lalo pa at ganoon din naman sila sa akin. At dahil nga busy na sina EJ at Bagito ay tanging si Marco na lamang ang lagi kong nakakasama sa paglalaro. May sarili na ring squad si Marco at madalas ay nakikisabit ako kapag naglalaro sila ng 5-man at kulang ng isa. Kumbaga kapag kulang sila ng isa at walang available ay ako ang filler. Madalas naman ay kaming 2 lamang ni Marco ang magkasama pero masasabi kong mas masayang maglaro kapag full team. Ang hirap kasi kapag solo or duo lang kaya mas gusto ko rin na kompleto kami. Magagaling din naman ang mga team ni Marco at wala akong masabi. Buhat nga ako palagi at support ang role ko kapag sila ang kasama ko. Pero confident naman ako na nasasabayan ko sila. Minsan nga ay ako ang MVP at inaasar lang ako ni Marco na pinagbigyan lang niya ako. Kung sa paningin ng mga hindi nakakakilala kay Marco ay sasabihin nila na bully ito at mayabang. Pero para sa akin ay napakabait na tropa ni Marco, nasa ugali na lamang talaga niya ang pagiging mayabang dahil talaga namang may ipagyayabang siya. Mabait din naman si EJ at Bagito pati na rin ang mga kasama ni Marco dahil nga sa kanya ay nadagdagan ang mga tinuturing kong kaibigan. Kung sa ibang player ay nagkakaroon ng magjowa or nagkakadevelopan ng feelings, ang sa amin ay pure friendship lalo pa. At ang iba sa kanila ay committed na sa kanilang mga partner. Pero kahit papaano naman ay alam kong idistansya ang sarili ko sa kanila at hindi ako gaanong nakikipag-chat sa kanila dahil ayaw ko na rin na pagmulan pa ako ng issue. Pinagselosan kasi ako ng dating girlfriend ni Marco pero sinabi niya sa akin na lagi naman daw may topak ang girlfriend niya noon at nagkataon lang daw na ako ang napag-initan. Kalaunan nga ay nalaman kong naghiwalay na sila at may bago na siyang girlfriend na minsan ay nakakasama ko rin sa paglalaro. Bagamat nakakasama ko sa paglalaro ang mga katim ni Marco ay hindi ko pa rin sila formal na kilala. Pero ipinakilala rin naman niya sa akin ang katim niya. At kung ano-ano talaga ang main role ng mga ito sa team at sinabi ni Marco na support lang daw talaga ang kulang sa kanila, Papa Dudut. Ayos ba, te? Oo, ang gagaling nila. Si Gio, malakas mang trash talk yun. Malala pa sa akin. Halata nga, nababasa ko yung mga chat niya eh. Lakas mang asal sa kalaban eh. Diba? Tingnan mo nagagawa ng trash talk, na-distract sila. Yun din pala yung team ko sa tournament. Wow, good luck. Naman, ilalampaso lang namin yung mga kalaban namin. Nagyabang na naman siya. Te, di ako magyayabang kung di ko kayang panindigan yung sinasabi ko. Kilala mo ako. Ando na tayo, pero wag ka pa rin masyadong kampante. Kasi aminin mo man at sa hindi, maraming magagaling na player sa Pilipinas. Pinapahina mo naman loob ko, te. Di real talk lang. Sabihin na nating magaling ka, magaling din yung mga kasama mo. Pero makakahanap kayo ng katapat nyo. Kasi kung magaling kayo, may mas magaling at pinakamagaling. Kuha mo? Alam ko naman yun, te. Pero may tiwala ako sa team ko. Oo naman. May tiwala din naman ako sa inyo pero syempre hindi naman sa lahat ng oras panalo o kaya naman pabor sa inyo yung laro.
Ang importante, ano man ang maging resulta ng laro, positive lang dapat. Nax! Lupit ng words of wisdom mo, te. Diba nga? Basta good luck sa darating na tournament ha. Cheer ko kayo. Salamat, te. Wala yun. Mythic ka na pala ulit, te. Nax! Naka-mythic ka nang di ko pinapilot. Ano, rank game tayo? Ayoko mag-rank. Baka maalis sa mythic eh. Probation pa naman yan. Trial ba? May libre kang 10 games, manalo o matalo. Ano, G? Para naman maranasan mo galawan sa mythic. Mahirap ba sa mythic? Kung sa'yo mahirap, sa amin basic na lang. 6 times na ako nag-mythic eh. Mabilis ang galawan sa mythic, di kagaya ng epic, pa-chill-chill ka lang. Dito sa mythic, talagang pautakan at diskarte. Di pwedeng tutulog-tulog ka. Di importante ang maraming kills, focus lang sa objective. Ay, kinakabahan ako eh. Ngek, ba't ka naman kakabahan? Kasama mo naman ako. Basta ayusin mo lang pag-support sa akin, mananalo tayo. Sama kaya natin jowa mo. Tulog na yun, maaga na tutulog yun eh. Sige na nga, tayo na lang dalawa. Bili ka pala ng ibang support hero, te. Yung pang utility, nagbo-burst ng heal, ganun. Para buhay na buhay. Dami mong gustong ipabili ah. Di mo naman nabibili. Hoy, binili ko yung Shinshin mo. Nung nag-pilot ako ng account mo, pinabibili nga kitang bagong support hero ngayon para gamitin mo eh. Nagrereklamo ka pa, ikaw naman ang gagamit. Para may solid support kami. Sige na, mag-ipon na lang ako ng BP para makabili ako. Dayas kasi gamitin mo. Sira, di ako mahilig mag-top up. Nagtitipid ako no. 2K na lang naman na BP ang kulang para makabili ako ng new hero. Sige na nga. Sabihin mo ako agad pag nakabili ka na. Para ma-practice mo. May sisend akong video sa'yo mamaya, panoorin mo. Mga rotation, strategy, best items para sa hero na yun. Okay, noted. Yari ka pala kay EJ, te. Ha? Bakit? Ang layo na raw ng agwat nyo. Agwat saan? Pinagkukumpara ko kasi kayong dalawa, lalo na sa mga objectives. Oo ngayon. Ang maganda kasi sa'yo, alam mo na gagawin kapag up na turtle. Nilalabas mo siya sa side natin. Siya kasi di niya magawa yun. Lagi niya nakakalimutan. Tutulog naman kasi pag up na turtle. May oras din kung kailan siya mag-i-respawn. Tsaka ikaw nagturo sa akin nun, di ba? Ayun nga kako yung hindi niya magawa. Saka ang bagal niya rumisponde. Dapat nga kabisado niya galaw mo kasi mas matagal mo na siyang kalaro kaysa sa akin eh. Ewan ko ba dun? Nagagalit pa kapag pinagsasabihan. Di na nga ako masyadong umaasa sa signal mo, di ba? Kaya kahit off mic, carry na. Konting practice pa nakasama ka. Oo, galing nga eh. Alam mo na rotation, saka kung sinong alanganin sa kakampi. Ganyan lagi trabaho ng support. Tara, 1v1 te. Kago tayo pareho. Di ako marunong yan. Mabubugbog lang ako sa'yo. Di ako marunong mag-mage, no? Hambog. Tara na nga, 1v1 na. Papadudot nag 1v1 nga kami at binugbog nga ako ng hambog pero no hard feelings. Mas madalas na nga rin akong isama ni Marco kapag naglalaro siya kasama ang mga kagrupo niya para na rin daw masanay ako sa galawan ng mga high rank player. Nangungulit pa nga ako kay Marco noon na isali niya ako sa squad nila kung meron pang slot. Sinabi niya naman sa akin na magtatanggal muna raw sila ng inactive player pero ilang linggo na ay hindi pa rin niya ako sinasali. Isang beses nga na nasa lobby kami ng game ay nag-usap-usap kami ay pinaalala ko sa kanya na isali niya ako sa squad at ang leader ng squad nila ang kumausap sa akin. Mag-leave daw ako sa squad ko para ma-invite niya ako na siya namang ginawa ko. Tuwang-tuwa naman ako dahil miyembro na ako ng squad nila. Sinabi naman sa akin ni Marco na nawala na sa isipan niya at nakalimutan niyang sabihin sa leader ng squad na si Bert na sasali ako at sinabi ko namang ayos lang. Dahil nga sa madalas na pagsama-sama ko sa kanilang maglaro ay nakasabay na rin po ako sa kanila. Hindi na ako gaanong kinakabahan dahil alam ko na ang mga dapat kong gawin. Natuwa rin naman sa akin si Marco lalo pa at nakita niyang malaki ang naging improvement ko. May mga time lang talaga na hindi ako nakakasama sa kanila dahil madalas akong abala sa online business ko at mga gawaing bahay. Tinutulungan ko rin ang kapatid ko sa mga math activities niya. Pero kahit na nakakasabay na ako sa gameplay nila ay hindi pa rin tumigil si Marco sa pagtitrain sa akin lalo na ng ibang role. Gusto niya kasi na maging versatile ako para kung sakali man daw na makuha o maban ang main hero ko ay makakapag-adjust ako papadudot.
support na eh. Wala tayong mage. Ilan lang mage ko rito eh. Kahit ano, sige, palag na. Si Avel kaya gamitin ko. Sige, yan na lang. Hindi ko pa naman alam gamitin to. Basta pag level 4 mo, gang ka kung sino alanganin. Masakit damage output niyan pag tumaba. Sige, kopya. Ayusin nyo ha. Ayusin mo rin. Tingin lagi sa mapa ha. Ay, ano ba yan? Ako lagi target, nakakainis. Ginagawa mo te. Lagi ako target eh. Grabe, nabaog ka sa mid lane. Huwag ka kasi masyadong lumalim. Pinagtutulungan nga ako dito. Lagi tato nagta-tower dive. Sakit mo sa mata mag-mage. Atras ka lang pag nakita mong marami. Mapa, libre lang yan. Sabi mo mag-mage ako. Wala ka pang pasalamat, nag-adjust na nga ako sa'yo. Nag-adjust ka nga, sablay naman. Ikaw tatargetin ng mga yan kasi nagbo-burst ng magic damage yung hero mo. Kaso nga, butaw ka naman gumamit. Hindi ko nga kasi alam gamitin to. Second skill, ulti, first skill combo niyan. Okay, sige. Umayos ka te ha. Ayan na nga ba sinasabi ko eh. Butaw ka talaga sa ibang role. At least nag-adjust ako. Huwag ka nang magreklamo. Buhatin nyo na lang ako. Tara te, magsaset yung tank. Komboan mo agad. Oo, sige. Ay sus! Sabi ko komboan mo eh. Anong combo yun? Sorry, mali. Sus! Ubus sana yun eh. Kabado lang. Kape pa! Sorry nga eh. Sorry guys. Kotawan kita eh. Tingnan mo, tinatrash talk ka ng kalaban. Ang cute daw ng combo mo. Wala akong pake sa kanila. Kumuda sila ng kumuda dyan. Isang set pa. Umayos ka te ha. Last na to. Pag ito, di mo pa nakuha. Nako! Pag nagkamali tayo sa clash, matatalo tayo. Oo, kopya. Seryoso na ako. Ayan, magsaset na si Tanjo. Abang ka te, pero distansya. Te, combo, dali! Ito na, wait. First Yun! blood. May nagawa ka rin tama! Push na habang patay yung apat. Tank na lang nila natira, di na makakapag-def yan. Yay! O, diba panalo pa tayo? Namuntik mo lang ipatalo. Para kang timang kanina. Sorry na nga eh. Sus! Tara, custom muna tayo. Pakita ko sa'yo kung paano gamitin yung hero na yan. Papadudot matapos nga naming mag-rank ni Marco at ng mga kasama niya ay nagpaalam muna siya sa mga ito na tuturuan ako. Nag-offline na rin ang mga ito dahil hindi sila naglalaro nang wala si Marco. Nag-custom nga kaming dalawa at tinuruan niya ako kung paano gamitin ang hero na ginagamit ko. Ipinakita niya sa akin kung paano ang tamang pwesto kapag ambush at clash. Mga combo ng skills para makapag-burst ng damage. Marami pa siyang itinuro sa akin at pagkatapos ay nag-classic mode kami para daw ma-practice ako. Natuwa naman si Marco sa akin dahil mabilis kong nakuha ang mga itinuro niya. Matapos namin maglaro ng classic ay nagpaalam na siya na matutulog na siya dahil kakauwi lamang niya galing sa trabaho noon. Nag-offline na rin ako ng oras na yon at nagsimula na maglinis ng bahay dahil may tutor class pa ako ng araw na yon. Sa ngayon, Papa Dudut ay magkakasama pa rin kami ni Marco at ng CIP squad sa paglalaro. Samantalang si EJ naman ay busy na sa iba nitong laro pero minsan ay sumasama rin sa amin ni Marco. Si Bagito ay napakadalang na lamang naming makasama pero lagi naman kaming magka-chat at nagkukumustahan. Bagamat may mga kanya-kanyang pinagkakaabalahan ay hindi pa rin namin nakakalimutan na kumustahin ang bawat isa. Isa pa ay pamilya ko na silang itinuturing kaya't hindi na sila iba para sa akin. Sa ngayon din nga Papadudod ay isa na akong low-key profile writer ng isang sikat na writing platform. Tumigil na po ako sa pag-tutor dahil face-to-face na rin ang klase. Hanggang ngayon ay nananatili pa rin ang pagkakaibigan namin na nabuo lang dahil sa isang online game. Pero masaya ako na nakilala ko sila. Dahil sa kabila ng iba-iba kami ng lugar na pinagmulan, malayong distansya sa bawat isa at tanging pangalan lang ng bawat isa ang pagkakakilanlang ay pinagbuklod naman kami ng isang laro upang makabuo ng isang pagkakaibigan na hanggang ngayon ay nananatiling matatag. Pero pasasaan pa at makikilala namin ang personal ang bawat isa, lalo na at nagplano na kami ng isang get-together sa darating na December.
Sinabihan ko rin sila na isama ang mga jowa at asawa nila para hindi lang ako ang nag-iisang babae sa eyeball namin. Papa Dudut, pumayag naman sila at kagaya ko ay excited na rin po sila na magkita-kita kami ng personal. At dito ko na nga po tatapusin ang kwento kung paano ko nakilala ang aking mga kaibigan na bagamat palaging may mga saltik ay mahal na mahal ko naman. Maraming salamat po kung isa man po ito sa mapalad na basahin ngayong araw. More power sa inyong programa, ang inyong forever kapuso, Rai. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com.